example guys. Dili kay example. So example ani. Uy, blue. Dili mo kita daw ang blue. So, copy muna. Bago na ko reason. Pwede naman i-reason? Pwede naman i-reason? Pause na lang daw. Okay. Dapat na matanda. Watermelon! Ano kung sila dun sa watermelon? Kagapon ba? So, imbes nga magamit ang foul words, watermelon na lang. Watermelon! Di ba? Okay. Okay. So tanawas sa rules guys. So, i-distribute lang nato ang denominator sa every term. Sir! Yes. What if sir? Negative siya. I-distribute lang yapon nato, pero negative ang sign. Ganun lang. Pansin niyo sa special product, tanan na ay plus minus sign, wala pa yung multiplication sign. So, pero ingalan siya nga form applicable. So, maabot na sa panahon nga lahat ka na multiplication lang ang pwede yung operation nga. Para ito gahapon, nangutaan na, pwede ba daw i-transpose? So, pwede i-transpose, pero dili pa sa kani. So, kani siya nga part, kung siya marag 1 plus 1 sa algebra ba? 1 plus 1 lang sa. Okay, 30. Sample gani. 10x squared minus 12x to the 4th plus 6x to cube divided by 2x squared. So, simple rule. Based on identity, distribute na to. 10x squared over 2x cube, di ba? Minus 12x to the 4th over 2x squared plus 6x back over 2x squared. So, based on special product na identity or rule niya, di man itong laws of exponents ito niyagi. Mali to, ano yung siguro to? Padagan siya ka ng mga what if, if ingana. So, pwede ito i-apply direct. Di ba? So, ang algebra na guys, so, mga guiding rules. Then, muna tayo may follow. Kung dili mo kuhan sa rules, dili mo sakar, dili mo siya solve. Ito lang kitutog yun. So, kung imo ng usbon, muna siya gitawag na magic temple. Kita naman magic temple? Ha? Si Huwag na 90s pa man to. Nasi Albertis dito. Ano ba? Teens mo. Pwede ko ta. So, 10 divided by 2, 5.
squared divided by x squared. 1. Times 1, 5 yun. Okay, minus. Kani, 12 divided by 2. 6. X to the 4th divided by, kani. Tanawin mo ni, ako lang yung visualize para ma-appreciate. Dili siya magic. So, di ba, ilayin mo na. X to the 4th over x squared. So, may maning 1, may maning 1. So, mabilin, x squared. Bali siya, x squared. Or, katong rule na, tumukan siya, katong rule na x 4 minus 2. Di ba? Nandun mo, laws of exponents. Laws of exponents. Okay? Plus, kani, 3, tulo, isa, x. O di, simplify na to ang mga butang-butang. Ayos kayo, di ba? Ayos kayo, di ba? Arithmetic level sa algebra, level 1. Ubos, hindi ubos. Nay, sa dito mo po. Next meeting na lang.